bango talaga ng Pride with Fabcon. Dahil ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kesa leading brand even after 24 hours. Kaya mga misis, tuloy-tuloy ang bango ng Pride with Fabric Conditioner. Alam niyo ba kung bakit number 1 ang smart dishwashing sa paste? Kasi napakarami ng mga misis ang nakakadiskubre ng galing nito sa pagtanggal ng sebo at bakterya. In fact, ayon sa lab test, ang smart dishwashing paste may over 80% more cleaning power kesa leading liquid brand. Kaya mga misis, lipat na sa smart dishwashing. Tanggaling-galing! At yan ang mga produkto ng ACS! Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas at Mindanao, Metro and Mega Manila. Happy New Year! Wow! Kumusta naman ang putukan nyo kagabi? Meron bang nagpaputok? Uy, sa loob. Delikado yan. Delikado sa loob, lalong-lalo na kung hindi handa. Naku, nakakaloka talaga. Ano ba putok ang sinasabi mo? Yung ano? Pinaputok yung popcorn. Oo, di ba? Pinaputok din yung tigyawat. Pinaputok yung tilapia, di ba? Hay Marami nako. pinaputok kagabi. Oo nga, basta ang kinakausap natin ngayon, partner, yung mga wala pang tulog. Yan. May mga ibang tao kasi, partner, na mas sineselebrate nila yung New Year kesa yung Christmas. Ibig Sa sabihin, bahay namin ganun din. diba? Oo. Kayo, diba, parang mas New Year kesa Christmas. Correct. Parang yung Christmas, of course, merong celebration. Pero yung talagang may program, Tama. may mga pasabog, ganyan. New Year. New Year. Sa amin, pag December 25, walang tao sa bahay. Ay, talaga. Nagtatago. Oo. Kami, partner, pag December 25, ganun din. Nasa bahay kami pero walang gumagalaw. Para wag nilang isipin na merong tao. Walang tao dito. Para-paraan yan para makapagtago sa mga inaanak. Oo, di ba? Ganun yun. Pero pag December 31, New Year's Eve, yan yung mas pinaghahandaan. Nagbibihis yung mga family members namin. Yan. May kinakarir yung damit. Correct. Mga May ganon. ang pupula ng mga labi. Talaga nagli-lipstick ng malulupit at matitindi. Tapos Ganyan. may paulo ng lechon. Yan. Pero kalahati lang. Oo. Yan na naman tayo. Yan na naman po tayo sa usapan lechon. May nag-send nga ng picture sa akin. May in-order na kayo ng ulo ng lechon. Oo. Kaya tanong niya kung anong brand, kung parehas daw ba kayo. Nakalahati lang. Oo. Saan ba? Sa Quezon ba? Sa Taga Quezon, oo. Crispy ulo kung tawagin yun eh. Oo. Basta may Oo. brand may pangarang bilihan, parang gano'n. Anyways. Oo. Basta may ganun. Yun yung handa namin. Kalahati lang ng ulo ng lechon. Oo, 'di ba? O basta good morning kung gising ka na, 'di ba? At kung pupungas-pungas ka pa, holiday naman ngayon. Tama. Tsaka isa pong pagpapaalala, January 1, 2020 na. So ibig sabihin, wala na yung mga mamamasko pa, yung mga pahabol. Tapos na po ang pamamasko. Na po. Minsan kasi, 'di ba? Bagong taon na po, wala na Kaya mga habol. nga eh. Sarado na. Marami Wala na pong asong nasa labas ng bahay namin. Wala. Yung mga namamasko po, sinasabuhay na po sila ng ihi. Bagong taon na bagong taon. Sa manugali. Anong bago sa bahay nyo? Kapag bagong taon? Wala? Wala, bakalat pa rin eh. Parang same pa din. Tsaka Wala kang rearranging ng ng mga kung mga muebles. Depende. Wala pa kasi Muebles. ako nakakausap na na parang expert pagdating sa mga ganyan, Oo. 'di ba? So, kasi ang weird naman mag-re-energy ako ng dal feel ko lang, 'di ba? Tsaka pagod na pagod ka pa Kaya kagabi. nga. Ang busy, nag-aayos ng sopa. Naglalagay ng bagong kortina. Pero one thing's for sure, Oo. magpapalit na kami ng toothbrush. Tama yun. Oy! Sino magpapalit pala ng toothbrush ngayon taon? Nakakaloka. Grabe yung toothbrush mo, friend ah. Mukhang-buka na ngayon wala papalitan. Kawawa naman yung toothbrush Oo mo. nga, nakaka-lurks. Naisip ko nga yan siguro sa mundong ito, yun ang isa sa mga pinakamahirap ang trabaho. Ang alin? Maging toothbrush? Oo nga, no? Sino mo araw-araw mabahong hininga yung yung kakaharapin mo? niya. Yung mga iba pa, katulad ni Chuper, Oo. 20 minutes pa siyang ginagamit. Diba?
Mabaho na nga, gamit na gamit pa, Trot! di ba? Ay, nako. Yung toilet bowl. O yan. Isa rin sa pinakamahirap ang trabaho. Sabihin mo araw-araw po yung nakikita mo. hindi lang yung basta yung cheeks ng puwet na Oo. na parang matutuwa ka. Hindi eh. Isipin mo. Yun yung pinakamahirap talaga sa lahat, kabisyo eh. Nako, pagpasensyahan nyo na po yung mga usapan namin, super. Mga usapan po ito na wala pa pong tulog. So, nakakapagsalita lang talaga yung mga toilet bowl na yan. Diba, matagal na silang nagmumura. Sabi niya, ayaw Ayan namin na mabuhay naman. sa earth. Lalong-lalo na yung mga partner, yung mga anlalaki ng puwet, diba? Ayan na, ang bigat. Yung mga tipong puwet ni Nicki Minaj, yung masyadong malaki, nakakaloka talaga. Parang puwet ng elepante, no? Oo. Ay, nako. Oh, well, I hope you're starting the year right. Yes. Wag ka naman mambwisit ng tao. Natatanda ko dati, partner, hindi ko yun makakalimutan nung nakatira pa kami sa apartment. Tapos of course, may renta. Nakakaloka yung landlord, partner, naningil ng January 1 talaga, ha? Talaga lang, ha? Hindi Well, hindi man lang nagpahinga? Oo, Hindi ba siya puyat kagabi? Kaya nga, hindi man lang pinalipas, Oo. man lang yung unang araw ng taon. So, of course, obligasyon naman talaga ang pagbabayad. Totoo naman yan. Pero, may mga bagay na pwede naman nating, alam mo yun? Pagpabukas, di ba? Palipasin muna. Trot. Huwag tayong mambubwisit ngayong araw na ito. And for the rest of the year, huwag masyadong mambwisit. Alam mo yun? Kung alam mo na yung gagawin mo hindi naman makakabuti at Tama. yung sasabihin mo makakapanakit, di ba? Huwag mo nang gawin. Pero syempre, kung landlord ka, talaga namang kailangan mo maningil. Pero, sabi niya, trabaho lang to. At gusto ko din naman swertehin. Oo nga, correct. Kung paningin nyo sa akin, kontrabida sa oo. buhay. Ako naman, gusto ko rin naman gusto lang din swertehin. naman niya na swertehin. Kaya parang feeling ko, talaga January 1 ha. Yung mga tipong may muta pa kami from last night, tsaka ang itimitim pa ng kulangot mula sa mga paputok. Yung pupungas-pungas pa, yung mag-iinit ka pa ng spaghetti, Oo. di ba? Yung Tapos may ganun. kumakatok na Tas sa bahay. maniningil na agad-agad unang araw ng taon. Hindi ko makakalimutan talaga yun kasi nanay ko talagang Oo. Ano ginawa nyo? Nag-beast mode, partner. Aba? Oo, kinalat lahat ng ng fruit salad. Galit siya eh. Kaya simula na-realize ko, hindi ka dapat maniningil ng January 1. Maling timing yun. Mali. Huwag niyo pong gagawin yun. Huwag kayo na may merwisyo. Alam mo, meron ako nakausap na landlord at landlady. Sinabi nila na nakakalungkot lang isipin na parang laging ang tingin sa amin ng mga tao kontrabida. Diba? Pero sa totoo lang, Trabaho nila. At saka, nandyan kayo sa lugar na akin eh. Tama. Diba? So, hindi dapat kayo magagalit kapag sinisingil kayo. Correct. Kung kayong nakikitira ang may obligasyon. Oo, na magbayad. Hindi nyo lang Oo. tinutupad yung obligasyon nyo, kaya nagkukusa na yung may-ari para ipailala sa inyo. Tama. Na huy, magbayad ka Kaya- dahil obligasyon mo yan. Baka naman, gusto mo Oo. magbayad. Ganun. Tapos magagalit ka pag sinisingil ka. Truth. Basta ang mahalaga all year round, wag po nating kalilimutan na tayo po wag mambubwisit. Tama. In as much as we can, 'di ba? Magpakabait. Correct. Para In a swertehin ka. Correct, para lumapit yung yung good vibes, 'di ba? Sabi nga, in a world where you can be anything, be kind, 'di ba? Tama. So yun yung isang bagay na pwede mong pagmuni-munihan this year, yung maging mabait, 'di ba? Kami naniniwala kami sa aspetong ng buhay natin na yon na kapag ikaw gumagawa ka ng kabutihan sa kapwa mo, ang lahat ng kabutihan babalik din sa iyo. Hindi man agad, 'di ba? Pero sa tamang panahon kung Tama. kailan mo siya truly kailangan, Tama. 'di ba? So, So, be kind. mag-ano lang tayo, invest kumbaga ng kindness or Correct, magtatanim lang tayo ng kabaitan. Eventually, we will reap our reward. Correct. Ganyan. So, good luck po ng bonggang-bongga sa lahat ng mga kakaharapin natin ngayong 2020. Isa na dyan yung pagpapapayat. Ito na. Kung hindi mo pa kaya this week, kasi may mga tira pa ng mga lechon, mga ulam. Totoo naman yan, legit yan. May mga tira pa. Pwede ka mag-start na next week. Pero alam mo, hindi na bagong plano yan eh. Sa bagay, plano na ng lahat yan. Every year na lang, usapan ito. Pero anyayari. Di ba? Pero pwede naman, sige, umpisahan natin na Gawin. Di Diba, bawas ulit ang kakainin. Oo, kumbaga for the past years, ang pinagagawa mo talaga namang hindi to pa rin yung resolution mo na magpapayat. This decade, Yan. baguhin mo naman. Umpisahan na pa konti-konti, 'di ba? Kung ang priority mo talaga is magbawas ng timbang, Ay. magbawas din ka din ng kinakain. Correct, totoo yan. At ito na talaga partner, yung
perfect time para kumain ng sardinas, tuyo. Yun yung mga Oo. masarap kainin. Umay yung karne, no? Oo, umay na talaga sa karne. Sarap ng alamang. Magpapaluto nga ako mamaya sa nanay True, ko ng diba? alamang. Alamang, sarap. Tapos diba? mainit na kanin. Ako, Oo. paano papayat? Ang sarap ng alamang. Pinag-uusapan pa yung diet. Sabi ko nga, next year ulit eh. Oh well, importantatious din ngayong January 1, 2020. Magsiset ka na ng mga goals. Yes. Maganda din yung mga maliliit lang na goals katulad ng dapat by the end of 2020 meron akong ganitong ipon. O Tama. kaya napatapos ko na yung ganito. Yung mga Correct. ganun ba? Hindi naman kailangan bongacious agad kasi malungkot din naman kapag hindi natutupad, 'di ba? So pwede yung mga small victories, ika Tama. nga. Ano yung short term na goal mo this year? Na kailangan by the end of January ganito na yung mangyayari, o by the end of March kailangan ganito na. Well, sana talaga medyo pumayat. Yun yung top priority mo. Ayoko na sabihin na pumayat. Doon na lang tayo sa medyo para mas mas realistic. Ilang pounds yung gusto mong Ang dapat ko talaga ma-discharge? ang dapat ko talagang ma-discharge partner o matanggal sa katawan dapat talaga 30 pounds. So good luck. Kaya ba So, yun 1 pound a day? Ah? Para Hindi, ang normal in a month, tapos na. ang tamang pagpapayat o pag-lose ng weight is 1 pound a week. Huh? Matagal pala. Kaya hindi siya 1 to 2 pounds a so week. 2 years. Mali ka ng computation partner. Alam mo, yun yung kasing mali eh. Parang akala natin Mabilis. Oo. Well, nothing in this world comes easy, kabisyo. Correct. Wala pong madali sa mundong ito. Lalong-lalo na yung pagpapapayat, 'di ba? Kasi Ang ano yan hirap-hirap gawin, no? pagbabago siya ng isang lifestyle eh. Kaya hindi siya madali. Madaling gawin yan. Oo, di ba? Ano ba yung ginagawa mo dati? Tubig Ibalik mo kanal. yan, tubig kanal. Arte-arte, nagkatrabaho lang, nagmi-mineral water na. Samantalang sarili mo sa Dati? tubig kanal dati, Kaya di ba? nga. Tubig gripo ka nga madumi. Trot, kaya nga. Yung may mga kiting pa. Nakapagtrabaho lang. Ayaw nang Umaarte uminom. na. Oo, ayaw na nang uminom ng tubig kanal. Nakakaloka. Isipin mo yun, ba't mga mahihirap tayo, payat tayo? Kasi Diba? nga, of course, Kasi ngayon, naturally, earning na, nagkakaproblema tuloy. Oo, wala kasi, 'di ba, nung mahirap tayo, sakto lang naman yung kinakain. Oo. Tapos hindi natin wala tayong extra pang samgyupsal, ganyan, Oo. 'di ba? Pero kapag halimbawa, meron ka ng trabaho o anytime pwede mag-samgyup, Sa 'di ba? bagay, oo nga, Ang di mo no? na namamalayan, 3 kilo na pala ng pork na natitira mo doon sa Oo nga, samgyupsal, 'di ba? Hindi mo naman, Hindi mo totoo yun. namamalayan. Kala mo isang plato lang yung kinain mo nung Correct. una, and bigat-bigat na nun, di ba? 3 kilo na pala, hindi ka pa tapos. Gusto mo ubusin pa yung iba't ibang flavors, si Trot. anim yun. Oh, correct. Ganun. So naka-anim na plato na pala ikaw ng pork and beef. True. Oh. Paano talaga tayo papayat Yan. na? Buti nga, partner, hindi mo siya problema. Issue talaga siya ng mga, feeling ko mas issue siya ng mga babae na nanganak na, tas alam mo yung hirap ibalik ng tiyan, yung mga ganun, lalong-lalo, halimbawa, di ka naman, wala ka namang sponsor, Oo. tapos hindi ka makakapag yung mga pampatulong ba to Pang sip-sip ng taba, Oo, mga yung lipo-lipo, ganun. mga ganon. Hindi lang, hindi naman kailangang lipo agad kasi ang lipo, partner eh, Kung pwede lang siyang- invasive kasi siya eh, yung may bubuksan sa'yo, tapos may Tatapon. hihugupin, di ba? Parang ganun. Yung mga cavitation, yung mga RF, yung mga pantulong, kung wala ka namang extra budget, o yun, pagtanggap na lang talaga. Ito na yung katawan ko, mahalin mo ko, ito na yun. Hindi, nakakatulong din. Hanapin mo lahat ng problema sa mundo. Ay, sa bagay, pwede, para ma-stress ka, no? Yun nga lang yung pagpayat mo, haggard. Yung parang kang parang nag-drugs ba to? Ang lakas baka losyang pumayat nga, losyang naman. Ay, nako. O, good luck sa pagpapapayat. Naiinggit ako dun sa mga ang target nila this year, pagpapataba. Sana tumaba sila. Parang feeling ko mas madali yun. O, feeling ko mas madaling tumaba. Kaysa magpapayat. Pero sa bagay, yung iba, kaya sila hirapan kasi may nangyayari sa katawan nila. Meron akong kaibigan ganyan eh. Kahit anong gawin niya, Na magpapataba? na pagpapataba, hindi siya tumataba. Yung pala, Talaga? meron siyang parang health condition Oh. na bawat kainin niya, i-burn agad. Parang ganun. Parang ako ganun, bilis ko mag-burn. Oo, tipong pagkainom ko ng tubig, ihigad ako. Ganun. Talaga ba? Ganun? Mabilis akong umihi. Oo. Speaking niya, ihi ako ng ihi. Hindi kaya Ganun. ka lang?
Balisawsawin. Yung akala mo mabilis ka mag-burn ng di ba pag English, nagbo-burn ako ng calories. Oo, Di ba? In sosyal. Tagalog, balisawsawin. Ihinang-ihi, balisawsawin kasi. Di May ba? problema pala sa pantog kaya ihinang-ihi. Ay, nako. And Mabilis ako makaburn ng mga ang swerte. kinakain. Kaya hindi ka naman Mabilis ako tumaba magutom. Sobra akong mabilis magutom. Tapos tayo din ako ng tayo. Ang sarap. Kahit sarap-sarap ng topic natin kanina. Ay, nako. Okay, mga ganun akong tropa kaya mahirap yayain minsan sa sa mga long drive. Bakit? O kaya mga out of the country. Bakit? Kasi kalagitnaan na didelay kami. Kasi taihin. Oo. May ganun Upo na po pumayat-maya. Yung sakitin ng tiyan, Oo. nakakaloka yung mga sakitin ng tiyan Ayaw mo talaga isama sa long drive. Oo. Ano yung condition nun? Ha? Ano yung condition nun? Saan? Yung sinasabi mong body condition ng friend mo. Scientific Hindi ko alam. Mahirap i-memorize. Sa bagay, may mas madali talagang Ako, pero na-realize ko dati, mahirap magpataba. Kasi gustong-gusto kong tumaba talaga yan, dati. tingnan mo, may Nag-take ganyan. up din ako ng mga nun, Pampataba, supplement. oo, yung Chinese Chinese, kemerut, oo, diba? tumaba. Tapos tumaba lang sa inyo pisngi. Yung ibang parte ng katawan na natiling maliit, di ba? Samantalang, di ba? Yung mukha ang laki-laki. Correct. Yung pisngi ko parang pwede pang drawing ng isang mukha. Pambihira. Oh well, so good luck po kung ano man po ang inyong mga resolutions, kung ano man po yung mga plano po ninyong gawin, ano man yung inyong mga mini goals. I hope and we hope kami po ang wish ng tambalan is kapit ulit tayo ngayong dekadang ito. Yes. Kapit lang po kayo sa amin, kapit kami sa inyo, kapit-kapit po tayo para lagi po tayong happy every morning. Correct. And let's all be positive. Maraming magagandang mangyayari sa atin Correct. ngayong taon na to. Ma-excite tayo what's in store, 'di ba? Yes. Whether it's a problem or an blessing. achievement or a blessing, 'di ba? Nakaka-excite 'yan kasi ibig sabihin, wala lang maganda tingnan yung buhay na gano'n na parang paiba-iba, may mga nangyayari, 'di ba? Tama. Malay mo, may mangyari sa inyo ng jowa mo, di ba? Doon ka na excite. May mangyari. Wait mo lang. Sa halip na pagiging magjowa, malay mo, maging mag-asawa na. Oh, di diba? ba? Mga ganun bang klase mga pangyayari? Good luck ha and God bless. Happy New Year everyone. Happy New Year! Muli ako po si Nicole Liala At ako naman si Cambio King Chris Chuper. na nagpapaalala. Una, magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman ang iba. Yo! Ang programang Walang Problema, Hey Tambala Na, ay hatid sa inyo ng Cherry Mobile! Naku, tama-tama. Bagong taon, bagong cellphone. Corrected by. Kung di mo pa na-catch last year kasi sobrang busy ka, well, you can still go to the nearest Cherry Mobile concept store sa inyong lugar at hanapin ang Flare S8 series. Mamili ka sa tatlo. Nandiyan ang Flare S8 Pro, Flare S8 Plus at yung Flare S8. Lahat yan maganda. Ang gaganda talaga. Kung hindi mo type yan, mas may type ka na iba, naku, huwag ka mag-alala dahil sa Cherry Mobile, ang daming pwedeng pagpilian. Basta bisita ka lang sa kanilang official social media accounts to know more. And of course, maganda rin yung pumunta ka sa kanilang concept stores. Cherry Mobile, experience in Always your number one SM radio station.